No, sir, I'm not single. No, I'm single, sir. I don't want boyfriend. It's very stressful. Nahan! Hi, how are you there? Hi, brother-in-law.
I'm good. How about you? I'm good. How about you? Yeah, we are Filipino. You are good too, just woke up. Oh, what time is there? Ano pagbasa mo nito? I am good. Hindi, yun. Pangalan. Espenyo ng Thomas. Hello, girl. Ano ba na pagmasok? Espenyo Thomas. Bakit? Ano ba kung magbalik na siyang pangalan niya? Official. Hindi ka Cool. na. 11 feels so here. Umaga. 11 pa lang. 6 a.m. Right? 24 hours kami hindi. 24 hours. Kaya pag tinatanong ko ng ENCM, hindi din maalam. Mm. Saan mo yun? It's currently 5:52 here. 5:52 p.m. 17:50. Yeah, 17:52. So you're having your lunch in a few minutes, right? Oh, thank you. Thank you, Jeffrey. We're from Philippines. How about you guys? How about you, Haiti? Sir, no, what's the correct pronunciation of your name? What is it? Yeah, how do you pronounce it? Oh, you're having your day off. Mr. Thomas, how do you pronounce your name, your full name? Like, it was so hard to pronounce it. Espano. Is it a silent S? Yeah. Yeah, Philippines has the coolest and most good tourist spot here. Yeah, it was so hard to pronounce it. My dad said he would buy sketchbook for me and Marcus and really good. Oh, good. Wow, you are good in arts. No, you say that is. So it's not silent, so it's S.
Espoino. Is that how you pronounce it? Espoino. Thomas. Oh, okay, okay. Espoino. Yeah, I love that song. Oh, you're grade 6 and grade 1. I'm still young. Salita pa rin tayo mga God bless you too, Jeffrey. Starting to look very good now. Yeah, thank you. So I would practice for this one so I can pronounce your name correctly. Yeah, thank you for having us, Jeffrey. Bye.
Hi, Jeffrey. I will send a voice mail so you can hear. Yeah, please. Send it to my other, to my sister.
Ayun, Apa nag-training ni Kunyaw, lubigat. Ikaw. Si Omod di budget ko. Ipabong ko ang pila sa kwarta. Kaya nagtumila. Mana? 2.5 po na naman kanya. Nya? 2.5 ka na. Meron. Kaya nagtumila ng mga lubigat. Ah, kita ka. Kini mapano no mabigat masasa. Sabado tapta. Tuwan katak damdamay tad ko. Nagpasahod na gamin tapta eh. Mangita taksi ka? Uy, lang kagdanag. Kitak damdama. Kalang tapusin ko lang ito. Overtime tea. Ang sakit ng ulo ko dyan. Tapos ikaw naman ikaw yung pinisalan mo. Ha? Ikaw raw tayo. Ano ba na yung tapos na po. Tapos na. Ano na sabi mo, gabi na, kasi utusan mo ako. Mark, mapanood dito yan. May nga naman po tinawin na rin. Kita ako nag-design na rin. Ay, alam. Ako, madalagin yan. Huwag na tayo. Luwa mo lang ang puting ako.
ng wakot ko. Maling tao. Wala ang gato mo. Agaray patas ko dati sa sayang gawin din. Tanan mo kamulaong. Bakit si Suma na obits ka ganun. No. Ito wala na pala. Yung babot. Alright. Kita mo lang ang ay. Paano na pag wala akong pera, mali? Hindi na lang inulay. Masakit ako mama. Hindi ako inulit. Uy, sabi ko sa iyo. Ano na tila? Ay, nalakay niyo sa gajimat ate? Blue. Awal di sa tabi na. Isang man tinatabi na. Ginitin mo kanina. At kami nakalala ni sa tabi mo. 5% ko na po. Hoy, binagdag! Very good. May nagdagdag sa amin. Hindi, speaker. Ati. Bagay nalagay ko. Dobe. Gini mo, Ikaw sa taksaka ka? Lagi ko. Kung maganda mo sila, Ikaw, ako na nagkabata ng text sa Ayun, okay na. Hello, beautiful. Hello, beautiful. Hello. Double tap your screen and subscribe, everyone. Thank you, Big Lon.
I'm from Philippines. Dapat salamat. Laban, Nagkakutol na nga ako, nakita nyo na. Nagkukutol na ako nila. Ako? Wala nang dito ako. Panglas din ako gusto ka lang naman. O ano mo, ang tapik. Doon mo naman, mamaya na kami kakain. Ano yung ako?
Payang. Kasi nakamit Yeah. Pag-igat tumawa, di ba? Wala lagi, di ba? Hindi ako na makakanta ng municipal. Hindi ako makawaran. Hindi kilo ako lagi ko na 600 sa mga. Kaya kung nakapagdala ko ba? At dahil kumagal ako magdadala ko na ikikita. Tapos ako hindi ko Nagkabag na nagtulungan tayo. Tulungan na tayo. Hindi na kahit ko ang kagawa. Kasi aja sudah lima kaya umur kita memang santado. Wala man mo natin ang tanda. Ay ito, nagpedakal. Basta, Ano na ito ka ng mga niya? Bibigat. Alas 10 ako lang sa mo. Ikut dia jadi berpintak di ano yung Maturuan ka niya na. talo kami to. dari itu May ka. dari itu Kasi ang dalang di ko na kaya. Wala pwede mag-break. Ganda mo kami doon. Wala na pink. Break mo ano. Wala ganyan na lock mo ka. Wala ganyan lock mo ka. di aku Hindi niya na. main-main dia Hindi ko design ko. Ang bila. itu di sana Yung gana. Gana mo ka din. Namatay. Dahil, Medyo wala rin. Dati karating na. Ready ruler na sa balik ko. aku motif anti umur aku lain desain na Oh, lagi para sini pas ada di ada di Diba to extremo? At sa bati-bati. guys Boys, yan. anak ini berarti bukul-bukul mana berarti itu anu dah begitu main kan dia Ini, mana finish